Shoutout ka. Dito ka sa Paliwanag. Shoutout mo ako. Ano pangalan mo? Dito ka. Ano pangalan mo? Zaira Kayano po. Ano? Zaira Kayano. Saira Piano. O shoutout kay ano? Saira Piano. Dito sa anong lugar nga to? Bacoor po. Bacoor, Cavite. Shoutout mo mga kaibigan mo. Shoutout sa mga pamilya ko dyan, lalo na sa mga pinsang ko. Oh. Shoutout sa mga kabataan dyan. Maano ulam. Ito, ulam mo. Tigpit bahay. Na-vlog ko yun. Niwalin po. Si Nining B. Sinening B. Oh. Panoorin mo sa vlog ko. Panibagong vlog naman. Sinama ko nung tito ko na lipat bahay. May nag-arkila sa kanya. Punta kami ng Las Piñas, CAA. Punta na kami ng Las Piñas. Ayan yung tito ko yung driver. Super hit.
gagarahe. Hey, gagarahe. Yun. Yun na lang. Ilalim. Piece 3 CA Las Piñas. Ayan na. Kinarga na. May rip. Gora box. Yun, biyahe na kami. Puno yung L300 ng tito ko. Baka dalawang balik. Sabi kasi kunti lang daw yung ano. Kunti lang yung gamit. Yun pala din naman kaya ng isang kargahan lang. Tapos yung Arkila ay 2K. Parang papadagdag ata yung tito ko. Doon to dadalhin sa Bacoor. Sikpa naman dito. Dito kami sa CA Las Piñas. At dito rin yung mga ano, mga kapinsanan ko nakatira. Mga kapatid ni Papa. Naga Road. Init. Napakainit.
Grabe yung daanan. Saktuhan lang yung sasakyan. Init. Napasuba tayong tito ko dito ah. Sabit. Sabit. Ito na ata. Ito yung nakarating na kami dito sa may ano, Bacoor. Bacoor, Cavite. Pinagbaba na nila yung mga gamit nila. At isang hakot pa raw. Sinamahan ko lang yung tito ko. Ayun, balik ulit kami. Isang karga pa. Gabi na. Ayan, dito namin sa ano, Las Piñas. Balik ulit. May pangarga pang isang karga pa. Nandito na. Oh, dito na. Dalas pas pangluran lang. Balik kami ulit dito sa Las Piñas.
Phase 3. Karga ulit ng mga gamit nila. Marami pa pangarga doon? Okay. Marami pa? Konti na lang? Mga malalaki, maliliit lang. May isa pong malaki, pero ano po siya? Kulay. Sige, sige. Ang pangalawang balik. Puno pa rin. Time check 7:57. At binaba na namin yung ibang gamit. Pangalawang balik na namin to. Ulit-ulit. 2.5 yung Arkila. Ewan ko kung dilugi yung tito ko dito. Tapos sa mga susunod na araw ay sasama ko sa kanilang mag-aangkat ng mag-aangkat ng mga gulay. Doon sila sa Batangas, Tanawan. At siyempre magbablog tayo. At sana panoorin nyo yung vlog na aking gagawin dito sa kanila. Mas tutulong ako sa kanila magtinda ng mga gulay na paninda nila. Nag-aaway. Yung ano, nakakabit ng ano. Nang. Kakapit ng tawag dito. Tolda. Bakit? Ayun, wala kami dadaan. Yung kanina, ginaanan natin. Bakit? Baka nagalit. Sa padaan-daan. Oo. Makadaan pa kaya mamaya. Siyempre mataas na yun nga mamaya, no? Ha? Mataas na yun mamaya. Pinataas naman ano nila yun? Dahil nila. Hindi naman sa kanila yan. Ano yung nagbasa? Yung ano yun? May tubig yun. Oo. Maliliit lang lang ah. Kala mo naman yung lakas mo. Lakas mo. Kaya malakas mo natin. Nalagayin ko na kayo. Sa ilalim mayroon pa? Ito sa inyo to? Oo, parang. Karabi oh. Pagsabay sa payin. Wala na yan. Lo, tingnan mo kayo sa iro. May buka? Uy, Buka? pansin na naman siya oh. Kakapalo lang sa'yo. Gusto mo ka mga... Hindi na naman. Okay na? Basta doon ah. Oo. Wala sa ilalim, no? Walang dalawang string. Yung bola. So, yan mo na eh. Siya na yung tita Mano. Yung tubig na nila mo. Ito. Hindi, tubig nila yan.
Yung sa radiator. Radiator yan. Kailan ba? Ganas, ganda ng Wala na akong naiwan, no? Check mo yung ilalim. Ayun, may speaker. Speaker. Ito? Oh. Spiker. Sa inyo yan? Yeah. Ayan po at tapos na. Okay. Nababa na yung mga gamit nila. Guys, dali mo na yun oh. Ano napipit ka? Daddy ni ano. Sige. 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 Power steering. Binayaran na ako. Wala pa. Wala pa palang bayad. Wala kang may bayad na. Gilid mo muna. Shoutout ka. Dito ka sa paliwanag. Shoutout mo ako. Ano pangalan mo? Dito ka. Ano pangalan mo? Zaira Kayano po. Ano? Zaira Kayano. Saira Piano. O shoutout kay ano? Saira Piano. Dito sa anong lugar nga to? Bacoor. Bacoor, Cavite. Shoutout. O shoutout mo mga kaibigan mo. Shoutout sa mga pamilya ko dyan, lalo na sa mga pinsang ko. Oh. Shoutout sa mga kabataan diyan. Maano ulam. Ito, ulam mo. Dikit bahay. Na-vlog ko 'yun. Tingali po. Si Nining B. Kinening din. Oh. Panoorin mo sa vlog ko. Ano, pauwi na kami. Lubot na pala yung GoPro ko ah. Matagal na lubot? Matagal man. Let's go na kami. Balik na kami ng Paranaque. Yo! Ingat. Sige, salamat. Saktuhan lang yung daanan. 0-0 talaga oh. Bacoor, Cavite. Galing Las Piñas, lumipat sa Bacoor. Tapos nakita nung kamag-anak ko yung post ko, pinapapunta sana ako dun sa kanila. Kasi kabilang kalye lang naman yun. Susunod na lang. Ah, sakto. Kaya. SM SMBF. Loyola Memorial Park. Sukap Highway. Ha? My favorite place. Lakefront. Paris Point. Magayon man saan? Nakalog na ka saan? Oo. Galing na pa yan eh.
Ayun at dito na kami sa UPS 4. Dati pa lang pa lang. Yan dati yung truck na kinakargan ko. Monroe! Boko. Container van. At dito na kami sa Paranaque. Time check natin ay 9:51. Napalaban agad tayo. Biyahe. Dati kong trabaho dito. Siya rin nagpasok sa akin dyan. Regular siya dyan eh. Yung tito ko. Sa motor mo. Kaya ako nakapagtrabaho dyan sa kumpanya na yun kasi yun nga. Wala, kinuha na siguro. Lakad na lang tayo. Lawak niyan. Doon banda yung minute burger. Dito yung paggawa ng chicharia. Yeah. Pwede na yan. Ayan.